Dito tayo ngayon sa Hacienda Bukalyon. Tamang ikot lang tayo. Check din natin mamaya yung sa Mount Zion kung pwede bang pumasok. Wow! Makikiraan po. Hello. Hello. Gwapo daw yung enduro natin mga boss. Yung enduro lang daw. Pwede pumasok dyan? Ay, may bayad? Ah, may entrance na nga ngayon. Dati wala atang entrance, no? Hindi na tayo pumasok mga boss kasi alas 6 na. Next time na lang. Di bali alam na natin kung magkano yung entrance fee. Open ang Mount Zion 7 AM to 6 PM. Auto farm? Taga rito lang kayo sa Bukalyon? Hindi po, sa ano, Labrador po. Ah, ang layo yung pinanggalingan nyo. Opo, kayo po. Bukalyon lang ako. Bukalyon lang. Diyan lang sa bayan. Pasyal lang. Pasyal lang. Opo. Saan sa Labrador? Sa ano po, sa San Gonzalo. Pag galing dito, lagpas pa ng bayan. Hindi po. Dito lang. Dito lang. F-A-R-M. Ano po mo?
Moto farm. Ay, moto farm. Moto farm. O, dito na po. Magtaging. Magtaging na. Yung outpost po dyan. Ah. Sige po kaya. Sige, sige, ingat, ingat. Uwi pa sila ng Labrador. Ingat sa pagpedal mga boss. Hindi na tayo pumasok sa Mount Zion kasi alas 6 na. Nagsasarado na sila. Next time na lang. Ito, pauwi na rin itong mga to. Galing silang Labrador.